Ako po ay natasa na uh, magbahagi uh, at binigyan ako ng topic about frontline evangelism. Um meron akong isi-share sa inyo uh, I assure you this is apostolic uh, uh, kung kung sakali po sa tingin niyo ay meron pong i-ibig uh, uh, sabihin makakatulong sa inyong mga local churches ay pwede nyo pong pulutin yung mga pwede lang na uh, makukuha ninyong inakala ninyong magagamit po ninyo. Dahil tayo iba-iba naman kasi mga kapatid, iba-iba po ang porte natin, iba kumbaga sa damit, iba ibang ang taste natin, iba ibang sukat natin. At ang atin lang sinisiguro ay pasok pa rin sa ating pamantayan na tayo ay mga Pentecostal Apostolic mga kapatid. So yun po, ano? kapag hindi apostolic, hindi Pentecostal at hindi po biblical, hindi po natin tinatanggap yan. Kasi pinipreserve natin ang atin pong uh, landmark uh, bilang mga Pentecostal, apostolic churches church at uh, we are Holy Ghost filled, baptized in Jesus name. Meron po bang mga Holy Ghost filled believers baptized in Jesus name sa umagang ito? Pwede bang bigyan muli ng malakas sa palakpak si Lord? Panginoon, kausapin niyo po kami, Panginoon sa unang lecture. Thank you so much, Lord, for the privilege na maging bahagi po. At excited doli kami sa inyong gagawin, Panginoon, sa amin pong Region 1 uh, Evangelism Summit. Inaalay po namin, inihiling namin yung anong anointing, ang yung wisdom and knowledge, ang yung pong uh, intervention at pangungusap sa amin ngayong umaga. In Jesus' name, Amen. Ang sabi ng John 15:16, "Ye have not chosen me, but I have chosen you, and ordain you that you should go and bring forth fruit, and that your fruit should remain, that whatsoever ye shall ask of my of the Father in my name, he may give it you." Sa NIV, ganito ang pagkakasabi. You did not choose me, But I chose you and appointed you so that you might go and bear fruit fruit that will last and so that whatever you ask in my name the Father will give you Meron po nga uh, uh, challenge sa atin na hindi lamang po basta evangelism hindi lamang po basta soul winning kundi Um, pagsikapan natin, ang sabi kasi ng Panginoon, that your fruits should remain. Uh, although malaki ang challenge, dahil tayo po ay mga honest people, maraming mga tao, almost lahat yata ng tao na pumapasok sa church, nahirapan sa holiness, minsan na uh, hindi nila maintindihan ng one God, pero hindi natin pwedeng i-compromise yun, gayon pa uh, kung ano man ang uh, retention, retention rate, let's say, Uh, halimbawa kung tayo ay ng uh, let's say uh, 100% merong tayong tinatawag na 10, 20 o 30 sa loob ng isang buwan or or two months or 50 ang sabi ng Panginoon kailangan din silang manatili that your fruits should remain Ibig sabihin pagkatapos nating i-present ang uh, ang Panginoon sa kanila ang salvation lalo na ang Holy Ghost ay uh, meron pa rin tayong kailangan uh, uh, gawin na pangangalaga para sila ay manatili. Kasi yung sabi ng Lord, and that your fruit should remain. May promise ang Lord, kapag ginawa natin, kapag tayo ay nag-evangelize, kapag tayo nag-soul win, kapag tayo ay mga front frontliner, may promise ang Lord, na ang sabi niya, anumang hinginin niyo sa aking pangalan, ay ibibigay ko sa inyo. Ibig sabihin, ang blessing po mga kapatid, ay nasa evangelism, nasa soul winning. Sabi nga ni Pastor Jimmy kanina, uh, the more people, ay unti-unting lumalaki rin ang income. Na alam naman natin, di tayo naglilingkod sa pera, right? Hindi tayo after sa pera, pero kailangan natin ng pera for more souls para sa gawain, para sa kingdom ng ating Panginoon. Maging si Pedro, nung... Uh, Sinabi niya sa Lord, Lord, sinisingil na tayo ng buwis. Wala tayong pambayad. Ang sabi ni, ang sabi ng Panginoon, mamingwit ka ang unang isda na mahuli mo, nandun ang pambayad. In other words, mga kamanggagawa, mga kapatid sa Panginoon, kapag aggressive tayo sa soul winning, kapag ang church ay talagang masigla sa soul winning, may blessing, may pangako ang Lord. Ang sabi niya, ano mang hingin ninyo sa aking ama, ay ibibigay ko sa inyo. Kung sangayon kayo, pumalakpak tayo sa oras na ito. Naniniwala kayo na harvest time na, mga kapatid? Yes. Sinong naniniwala na harvest time na? Yes. It's harvest time. Yes. Sabi, ng, sabi ni Macho, when he, when he saw the crowd, sabi ng Panginoon, he had compassion on, the, on them because they were harassed and helpless like sheep without a shepherd. Yung, yung passion, yung compassion ng Lord ay yun ang ating hilingin, mga kapatid, na mapapa sa atin. Yung, ang tingin ba natin sa mga tao na wala sa Panginoon ay kahabag-habag? Hello? Yun ang puso ni Lord eh. Kaya magpray tayo, Lord. Bigyan niyo ako ng puso na katulad niyo na ang tingin sa mga tao wala sa Panginoon. They are helpless. Sila ay kawawa. Sila ay kahabag-habag. Na para silang mga, hindi para, sila ay katulad ng mga tupa na walang Pastor. Kaya alam niyo po, hindi sa dahil ako'y pastor, no? Napaka-precious talaga ang lingkod ng Diyos sa kanyang iglesia. Tayo, bago tayo naging pastor, may pastor tayo. Tama? Sino po ba rito ang naging pastor ka agad na walang pastor? Wala, di ba? Bago ako naging pastor, may pastor ako. Patay na yung pastor ko, si Pastor Bermoy. Galing din sa kay Pastor Ompad as winner, church planters din. Kaya nga, balibalik na rin ang mundo, huwag natin kalimutan ang ating pastor. Parang wala akong kausap. Kahit pagpalain ka pa, kahit na mas pinagpala ka na sa pastor mo, huwag mong kalimutan na meron kang pastor na naghubog sa iyo. Siya, pagkakautang mo ang kaligtasan mo at ang calling mo, ang ministry mo ay dahil sa kanya. May mga elder tayo. Ako, mga kapatid, ako talaga ay mataas ang respect ko sa mga elder. I really admire them. Kasi, ibang klase yung pinagdaanan nila eh. Si Pastor Mario, grabe talagang nadurog ang puso ko sa uh, sa pinagdaanan niya bago talaga siya lalong inangat ng Lord. Kaya, bago maging pastor ang isang pastor, Napakahirap yung proseso. Salamat sa Lord sa biyaya niya. We are counted worthy of His calling. I at, kung di dahil din sa biyaya niya, wala tayo dito, right? Pero dahil sa biyaya ng Lord, nandito tayo kahit may mga pagsubok minsan, kahit may mga pangangailangan, kahit may mga problema sa local church, nandito pa rin tayo masigla na tumutugon sa tawag ng ating Panginoong Yesu Kristo. Sabi niya, oh. then he said to his disciples, the harvest is plentiful, but the workers are few merong matinding pangangailangan sa ubasan ng Panginoon manggagawa. Walang problema sa harvest. Walang problema sa souls. Walang problema. Marami dyan na naghahantay lang ng, uh, ng tigapag-ani. Naghahantay lang ng somebody para sila'y abutin. Dahil ang sabi biblical, sinabi ng Lord, handa na ang mga tao para anihin. Ang kailangan ni Lord ay mga harvesters sa harvest time. Kailangan niya ng mga workers. And the Lord of the harvest, therefore, to send out workers into His harvest. Kaya nga, kailangan palagi tayong engage sa soul winning. Kung meron tayong limampu sa church, huwag tayong masatisfy. Marami pa anihin. Kung meron tayong isang daan, huwag tayong, kung tayo may isang daan at parang okay na tayo sa income, may bahay na tayo, may sasakyan na tayo, okay na ang monthly income natin, okay na mga natin, meron na tayong isang daan membro, huwag tayong dumating sa plateau. There's there more. Dapat magkaroon pa rin tayo ng pusong engaged tayo sa evangelism. Hindi tayo tinawag dahil sa pera. Hindi tayo naglingkod at tumugon sa tawag dahil sa material na bagay. Tumugon tayo sa tawag dahil nung una, nung lumapit tayo sa altar, naramdaman natin ang calling naramdaman natin ang habag at kabigatan sa mga tao kaya kailangan manatili yon kahit ano pang antas ang ministeryo natin manatili yung habag natin sa mga kaluluwa mayroong mandato ang Panginoon sa Mateo ang sabi niya therefore go and make disciples of all nations sa NIV sa King James, go and and preach the gospel to all nations. Baptizing them in the name. We have the name. Parang wala akong kausap. Meron ba rito mga, mananang, mga lingkod ng Diyos na may pangalang dala-dala? We have the name. Ang pangalan niya ay Jesus. Ha? Nasa kanyang kagalingan, nasa kanyang kaligtasan, nasa kanyang mga milagro, nasa kanyang pagpapala, nasa kanyang kalakasan, nasa kanyang lahat. We have the name. Kaya kailangan dala-dala natin yung Acts 2.38. Yun yung bautismo, pagsisisi, bautismo sa pangalan ni Yesu Kristo at ang bautismo ng Espiritu Santo. Nasa atin ang bola, nasa atin ang uh, ang kapangyarihan, nasa atin ang ang, ang ang source ng lahat ng bagay and that's the name of our Lord Jesus Christ. Now, meron akong isi-share sa inyo uh, uh, it is plainly discipleship apostolic discipleship. At kung sakali pong uh, makakatulong sa inyo, ay pulutunin ninyo. Kung hindi naman nababagay sa inyo, okay lang po. Ito ay it's just a suggestion. And uh, uh, by grace of God, ito po yung ginagawa namin sa church. Gusto kong i-share sa inyo yung four stages of a successful soul winning. Number one is the winning stage. Ibig sabihin, dalhin natin ang tao sa church. Hindi tayo pwedeng manatili sa loob ng simbahan. Kailangan nating lumabas. Hello? Walang pupuntang tao sa simbahan kung ang church ay nakafocus lang sa loob. I, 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 I agree for revival. I agree for Holy Ghost revival. I agree for... Kasi, trademark natin yan. Pag inalis natin yan, hindi na tayo apostolic, right? Pag inalis natin na apostolic preaching, pag inalis natin ng altar call, wag nating alisin ng altar call, mga kapatid. Ha? Parang kasi may narinig ako na yung iba inaalis na raw ang altar call. Huwag po nating alisin yon. Hello, may kausap ba ako? Huwag nating alisin ang, ang altar call. Huwag nating alisin ang Holy Ghost Revival. Huwag nating alisin ang ating apostolic way of worship. wag nating alisin ang ating holiness. Kailangan natin yan. We will not compromise. Dahil dyan, na, yan ang ating pinakainiingatan. Pero kung mananatili tayo doon sa loob, hindi tayo lalabas, walang, walang tao. Eh, kung magbabatay tayo sa mga, ang tawag walk-in, eh, kukunti lang po ang walk-in. Kailangan talaga ang church, kailangan talaga si pastor Ray, ay, uh, agresibo. ay agresibo, mag-engage siya, mag-empower siya, mangunguna para lumabas. Dahil ang unang stage, kailangan we should bring people to the church. Kaibigan mo, Home Bible study. Yung iba, cell group. Wala namang problema. Home Bible study, cell group, life group. Basta apostolic lang ha, mga kapatid ha? Hello? Yan ang kasunduan natin. Basta biblical, biblical base lang, apostolic ha? Kahit ano, uh, home Bible study. Merong anong uh, panahon ni yung gitso Naalala ko si Pastor Ompad. Kasama yung pastor ko. Pumunta pa sila ng Korea eh. Uh, kayong para Inapply ni Pastor pa yun yung cell group ni yung Gitsu, yung mga Bible Fellowship Center. Kaya nakatulong, nag-sanlibo nag libo sila Pastor Rumpad noon eh. Kami nung panahon noon ni Pastor Bemo, naglimandaan din kami. Kaya lang parang, uh, parang na ano, na, uh, ano ba tawag noon, na plateau, parang naging familiar na, parang wala nang bago. So ano mang paraan, uh, media outreach, uh, uh, alam ko marami nang may page, di ba? Lahat po ba lahat po ng may church page ay taas ang kamay. Ayan, marami na. Kami matagal na kami, meron kami church page. Alam niyo ba, ang, ang church page ay napakaling tulong. Marami kami mga walk-in dahil sa, sa aming nga uh, church page. UPCERC. Meron kaming, may uh, meron talaga kaming media team. Sila yung mga, <coughs> charge sa lahat ng pantukol sa media. Promotion. Uh, mga, mga promotion sa mga activities, la, lalo na Sunday. Bago mag-Sunday, uh, meron na silang mga nagawang mga posters na i-download namin sa aming, sa aming page. At uh, maraming mga pumupunta sa church dahil nakita daw nila sa page. Tapos ang ginagawa ko, binubos ko siya within our community. May bayad nga lang siya. Uh, kailangan naka-online banking ka lang para charge na agad sa banko mo. Kasi pag, pag ano mo siya, pag mo siya, tapos mamimili ka kung anong target mo, kung gusto mong, uh, gusto mong taong marilit -re sa 5,000, 10,000 with your community, pag, pag uh, mo yon tatapon yon mga kapatid, tatapon yon sa komunidad mo ng mga 5,000. Eh, kahit paano dun sa 5,000 na matatapunan sa aming page, meron, tat meron talagang pupunta sa church. Meron kaming uh walk-in mga kapatid na dati siyang uh, dati siyang city councilor. Walk-in lang siya, nakita din niya sa page. Ngayon active na yung mag-asawa, silang pamilya. At malaking tulong sila sa church. May mga marami na silang na-donate sa simbahan through our church page. Ituturo po ni Pastor Oscar uh, ang media. Hindi ko po masyadong uh, yan. And then youth outreach, children's ministry. Meron kaming uh, every every Saturday, basta walang conflict, meron kaming children's church. Ang ginawa namin sa mga bata ay uh, hindi na namin sinama ng Sunday, uh, binukod na namin sila ng Saturday. Para bawas na rin ang crowd. Then, indoor crusades, or outdoor crusade, at iba pa. Lahat po ng mga evangelism drive, trucks giving, house to house, uh, Uh, Mayroon, may, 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 sa, sa jail ministry, yan, kahit anong, kahit anong uh, paraan ng, uh, ng evangelism sa labas, kailangan lang talaga lumabas, kailangan lang talaga ma-engage tayo sa labas, yan ay, yan ay winning stage. Dali natin sila sa church. Hello? Amen. Di ba tayo may nagdala sa atin sa simbahan? Amen? Una kong Punta sa simbahan eh, may buntot pa ako sa buke. Eh. Naka-drugs pa ako eh. Kaya lang ako sumama dahil natanggal kasi ako sa trabaho eh. Dahil sa drugs. Trabaho ako sa house, Bartender ako mga kapatid. Eh merong isang waitress na bago. Nabalitaan niya na ako ang promotor ng drugs. Humingi siya ng drugs. Sabi ko, Nagdadrugs ka ba? Opo, kuya, sanay ako. Yung pala, first time. Nung nabangag na siya, nagkaloko-loko na yung mga order, tinawag siya ng supervisor. Sinong tinuro ako? Tanggal ako sa trabaho. Eh, nabuboring ako. Sumama ako sa ati ko para manood ng sini pagkatapos. May buntot pa ako. Ah, medyo may, may hangover pa ako. Nung Sunday ng umaga. Pero pagpasok ko dun sa basement, sa basement lang, sila, kami noon sila Pastor Bermoy, sa basement ng East Avenue, yung parking siya ng bear house din. Kalat nga yung mga bote sa tabi, maamoy mo. Pero pagpasok ko pa lang sa basement, pagbaba ko pa lang ng ganyan, kinilabutan na ako mga kapatid. Nakalimutan ko na yung sarili ko. Nakalimutan ko na na drug addict pala ako. Nag-preach Pastor eh. Pahabi ko, siguro sinumbong ako ng ate ko, alam na alam ni Pastor alam na alam ni Pastor buhay ko. Pero hindi naman pala. Maya maya sabi, lum, altar call na. Grabe kasi ang revival noon eh. Ganon din naman ngayon. Ang revival noon nung una kong dating sa simbahan, bagsakan talaga eh. Talagang islen eh. Tayo, bagsak. Eh yung katabi ko, bumagsak sa akin. So, kilabutan ako. Tapos may pumatong na may pumatong na malaking kamay sa ulo ko pinaluluhod ako, ayoko matigas ako. Ang prinsipyo ko kasi, hindi ako iiyak. Lalo na sa babae. Pagtingin ko, wala namang kamay. Kaya e, maya, pinatungan na naman, dinagana na naman ako. Nakikipaglaban ako, ayoko lumuhod. Pagtingin ko, wala namang kayo. Nung pangatlo, sumuko na ako. Lumuhod na ako. Alam niyo po ba, unang aten ko, Nabaptize ako ng holocaust. At pag uwi ko sa bahay para akong mas matindi pa alam yung pag-high kaysa sa drugs, mayroon siguro dating drug addict dito. Talagang para ka nakalutang talaga. Parang hindi ka umaapak sa, sa kalsada. Takot ka sa pulis. Baka kasi ano ka negative ka. Pag tinignan ka ng tao, iniisip mo isusumbong ka. Kaya may mga tumitira, di ba? Oo. May mga pumapatay. Oo. Pero nung naka-baptize ako ng Holy Ghost, sabi ko, ito pala yung tunay na heaven. At never, simula noon, never na inisip kong tumalikod sa Panginoon. At ang prinsipyo ko, ang pangako ko, lahat ng nasa Biblia susundin ko. Alam niyo ba ang nag-aakay sa akin? Mas talamak pa sa akin, drug Nung makita ko nagbago ang buhay niya, kasi parang basang sisiu na yun eh. Pag hindi naka-drugs, parang basang sisiu. Pero nung makita kong, bakit ano kaya ang milagro nangyari sa kanya? Doon ako nainggan yung sumama. Kaya may nagdala talaga. Kailangan talaga may magdala sa kanila sa church. Sa ngayon kayo, kailangan lumabas talaga tayo sa ating mga comfort zone at dadalhin natin sila sa church. Then pangalawa, ito yung tinatawag na follow up. Or uh, in other term ay consolidation stage. Ipipreserve natin yung harvest. Pagkatapos natin silang madala, uh, sa simbahan, present natin sa kanila ang gospel, ang salvation, and then uh, kailangan agad-agad sa amin po, no, share ko lang, sabi ko nga kung kung gusto niyong pulutin, kung hindi naman, no, kasi iba-iba tayo. Sa amin po, uh, after ng service, kinakausap namin yung mga bisita. Bibigyan namin sila, uh, ipipresent namin sila, bibigyan namin sila ng token na, na simple lang, uh, chocolate to kaya mineral, tsaka mineral water. Merong letter from the pastor na pasasalamat na sila ay dumating. Pipilapan nila sa likod kung anong pangalan nila, cellphone number. Kakausapin nila just two minutes. I-ano sila, pamimeriendahin sila ng kahit na pandisa lang eh. Pandisa lang. Tsaka meron na silang mineral water. Iko-consolidate sila kung tawagin. And then, meron kaming consolidation team na kailangan wag matapos ang 24 hours, kailangan kinabukasan lunes, tatanungin po sila, kumusta na po kayo? Ano po ang experience yung kahapon sa si church? Kung baga sa atin, ginagawa na natin to yung tinatawag na follow-up, di ba? Consolidation. Kailangan ma-preserve kasi ang fruit eh. Ang consolidation is, sabi ni Oxford Dictionary, sabi ni Oxford, the action or process of making something stronger or more solid. Kaya nga, Uh, alam ko naman ginagawa natin na pag may bisita, yung unang pasok ng bisita sa simbahan, yung first five minutes niya, kailangan talaga may lalapit. Kasi pag natapos po ang five minutes na walang lumapit, malabo na pong babalik yan. Kaya kami meron kami talagang mga consolidation team. Nagaabang po sila pag may bisita. Lalapit. Kung young people na babae, young people na babae ang lalapit. Yun pong kaso lang sila, matanong lang sila, makausap lang sila sa uh, saglit, lalo na kung hindi pa nagsisimula. Malaking bagay po yun. That's consolidation. Kasi imagine, bisita siya, dumating siya, naka 10 minutes na siya, wala man lang bumati sa kanya. Wala man lang nagkapagkamay sa kanya. Alam ko naman ginagawa po natin to right? Hello? It is a process on how to keep people in the church. Consolidation or tinatawag natin tong follow-up. Kung kailangan bisitahin. Um, lalo na, ba, may crusade tayo. Halimbawa, 25 yung nabaptize. Kailangan talaga, i-consolidate talaga yon. Kasi yun, pag hindi na-consolidate, baka mamaya, after three months, baka wala pang isa natira. Kaya kinukuha natin yung address, di ba? Hello? Kinukuha natin yung address, gamitin po natin ang social media. Eh kung ginagamit natin yung mga messenger, mga Facebook sa ino, eh di gamitin natin sa consolidation. Oo. Di ba? Kumustayin natin, padala ng mga, mga magagandang verses, kumustahin natin sila. Uh, ang goal natin kapag sila na-invite sa church, ang goal natin, bumalik sila sa next Sunday. It is the care and attention given to new believers until The character of Christ is seen on them. Hindi naman pa yung, oh, pastor may bisita ako, oh. tapos bahala ka na dyan pastor, hindi pwede yun. Eh, kaya ba namang alaga ni pastor lahat yan? Ang sabi nga po mga kapatid, ng ng pagsusuri, uh, ng research, ang pinakamahusay na pastor, ang kaya lang niyang alagaan ay 50 lang. Kaya tayo bilang soul winner, tayo po ang mga alaga. Para po tayo mag aalaga ng baby. It is the care. Alam niyo po may mga tao na minsan hindi nila nakikita yung init ng simbahan. Minsan din nila nakikita yung yung uh, yung uh, uh, revival na para mako-culture shock sila. Minsan din na nakikita yung mga, eh, minsan may mga simbahan tayo na hindi naman kaganda ng mga gamit, di ba? Uh, mainit, walang aircon, swerte sa mga may aircon na simbahan pinagpala tayo na meron tayong aircon na simbahan. Pero hindi po lahat ganun. Minsan nasa loob, nasa sulok, minsan hindi hindi ano, hindi hindi kilala. Eh, minsan din nila nakikita 'yon. Pag naramdaman nila, nasabi nila, "Oh, may pamilya pala ako dito sa simbahan na ito. Meron pala akong ta, mainit ang tanggap nila sa akin. May pamilya pala ako, ramdam ko." Hindi na nila titignan 'yung kung ano man 'yung klasing simbahan meron tayo. Titignan nila mga kapatid, 'yung sila ay nakaramdam ng importante sila na nagkasumpong sila ng pamilya. Meron sila na pag hubusan sin, ng kanilang mga sitwasyon. Right? Alam niyo, follow up pa lang, consolidation pa lang, umiiyak na yung iba kasi doon nila nalala, na, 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 na i-release nila yung kanilang mga problema. Tapos papayuhan mo, ipagbipray eh, mo, ay, kahit sabihin mong nasa sulok pa yung simbahan mo, puputat pupunta yan. Pag nakakonek na sila, nakabuo na sila ng relasyon. Consolidation is all about relationship. Building relationship. Uh, share ko lang po sa amin, homogeneous lang talaga. Big sabihin lalaki sa lalaki, babae sa babae. Kasi may danger kasi pag Uh, mix ang uh, mix ang uh, consolidation o yung magbuild ng relationship kasi pag relationship uh, builder kayo pag opposite sex pag minsan may magiging problema kaya talagang lalaki tatay tatay nanay, nanay, youth na lalaki youth na lala, lalaki youth na babae youth na babae kasi ito yung ito yung uh, yun nga 'yung sinasabi ko, alamin natin ang data sila, pangalan, cellphone number, kung meron silang Facebook, meron silang Messenger, uh, para sila ay ating makonsolidate, ding mag-build tayo ng relationship through Bible study or through life group ministry or or through uh, youth ministry, anumang ministry or uh, tatay ministry, uh, LM ministry, yung bang a sense of belongingness, yung maramdaman nila na kahit first time lang sila, second time lang nila, bago lang sila, belong na sila. Hello? Belong na po sila. E eh, nung araw, yung church namin, nung wala pa kaming uh, nabuong consolidation, yung mga young people, ano na mga young people, pag pangit yung bisita, hindi kinakamayan eh. Hindi nilalapitan eh. Di daanan Pero pag maganda, naguunahan sila. Tapos pag, pag galing sa squatter, Hindi pinapansin. Pero pag nakakotse, nasa, bumababa, bumababa pa lang ng sasakyan ay talagang nakaano na, di ba? Ay, hindi po ganon. Sabi mo sa katabi mo, hindi tayo ganon. Wala tayong sinisino. Basta tao, kaluluwa. <laughs> Hello? Oo. Oh, eh kami. Kahit galing sa squatter. In fact, ang mga karamihan naming mga new believers namin ngayon, galing sa squatter. Meron pa kami sinusundo na naka-wellsire, eh. umiiyak pag hindi sinundo eh. Nung nakaraan, mag one year lang siya sa Panginoon kasi 85 years old na, bulag na, hindi makalakad. Eh uh, na hayuan lang. Isipin nyo ha, ito po ha, katabi nila ang Victory Chapel. Ayaw nilang umatin. Sabi ko sis, bakit dito kayo? Kasama niyo mga anak niya, pamilya. Bakit di kayo umatin? Bakit lang ang pagitan niyo sa Victory Chapel? Sabi niya, Pastor, yung simbahan po na yan, pang na simbahan yan. Bakit? Hindi po, nga, hindi po pinapansin na mga mahihirap dyan. Hindi nga sila blessings dito sa community naming mga mahihirap. Imagine, eh namatay nung nakaraan. Dahil talagang ano na eh, wala, hal, wala ng halos baga. At least, bago siya namatay, nakakilala sa Panginoon, tumanggap sa Panginoon, nabaptize ng Holy Ghost, mga kapatid. At dahil sa kanya, nakita ng mga anak niya na kiner siya ng church, may nag-asikaso, sinusundo. Imagine, sinusundo pa siya ng van. Kasi kailangan van talaga dahil bubuhatin siya kasama yung wheelchair na ano. Nakita ng pamilya, nakita ng mga kapitbahay na mayroon palang church na kahit na wala na halos sa na tao ay nagmamahal at nag-aalaga. Mga anak niya, mga kapitbahay, sumama. Isang van na sila kung sunduin, mga kapatid. Di ba? Kaya, squatter, mayaman, walang sasakyan, bulag, lahat, pantay-pantay nating alagaan, pantay-pantay nating mahalin, pantay-pantay nating bigyan ng atensyon. Amen. Consolidation is to connect to, number one, Christ. Ipipresent mo, ipapakilala mo, idadalin mo sila sa papano sila magkaroon ng relasyon kay Kristo. Hindi sa atin, kay Kristo. Then, consolidation connect to home group, home Bible study, kung ang, uh, ano yung home Bible study, or cell group, or zonal, mayroong gumagamit ng zonal. Usap kami ni superintendent. Sabi ko, sir, ah, uh, ah, uh, nagdi-discipleship kami. Sabi niya, oh, yan ang kailangan natin, sabi niya. Kami rin, sabi niya, nagdi-discipleship kami, sabi niya. Uh, sir, uh, sinisiguro ko sa inyo ng aming discipleship apostolic. Yes, kami din. Alam niya, sabi niya, alam mo, sabi niya, meron akong 12 zones. Meron akong 12 zone servants. Sir, ganyan din kami, iba lang ang term ang gamit. Pareho po tayo. Oh, ngayon, sabi niya, itong 12 zone servants ko, uh, ito na yung aming mini-mentor. Ito yung aming, sila na yung nagtatrabaho sa mga son nila. Sabi niya, oh parehong-pareho po tayo sir, iba lang ang term. Sabi nga niya, sa totoo sabi niya, alam mo, Pastor Edwin, matagal ko nang tinuturo sa mga pastor yan eh. Gusto ko nga silang balikan. Na, ang hirap kaya kung matagal ka na nagpapastor, sayo pa rin lahat. Imagine 20 years ka na nagpapastor, ikaw pa rin ang janitor, ikaw pa rin ang ano, ikaw pa rin ang asher, uh, uh, ikaw pa ano. 'Di ba? Hindi mo ay alam niyo po, pag tayo nagkakaedad na, humihina na resistensya natin. Pero kung, kung gayahin natin, superintendent, kami ganun din na nagbuo kami ng team of leaders na sila yung nagtatrabaho pa baba, delegated, may mga may mga commissions, may mga uh, yung mga team like kami. Meron nga kaming consolidation team, meron kaming media team, meron kaming food food and recreation team, meron kaming sports and and uh, yung team, mga mga committee, mga committee, mga committee pala, committee. Ay, napakadali po ang trabaho. Eh, lalo na kung busy kayong pastor. Eh, ako medyo talaga nakaramdam din eh. May Bible school, district. Pero kung meron tayong mga key persons, mga servant leaders, Di ba? Magaang po ang buhay. Hello? Hirap naman yung uh, ultimong ultimong tissue, eh, tatanungin pa sa atin. Minsan may lumapit, Pastor, wala na pong tissue ang CR. Sabi ko, pati ba naman tissue? Tatanungin mo sa akin. Hindi ko na problema yung tissue, sabi ko. Minsan may lalala, Pastor, nasan doon po yung walis? Hoy, walis, wag niyong tanungin sa akin. Merong ano dyan, di ba? Oh, di ba? Then, We will connect them to church. Kapag strong po ang ating follow up, tinawag natin 'to in all, it, itong itong common na term natin follow up. Pero uh, merong mas magandang pareho lang naman 'yon pero eh, kung kung bibigyan natin ng ano ang uh, ang term talaga no ay consolidation. Hello. May katuturan po ba ang mga pinagsasabi ko mga kapatid? Sabihin niyo po para bababa na ako dito. Hindi, sabi ko nga, I'm just sharing. Kung makakatulong po sa inyo, pulutin po ninyo. Pero kung hindi naman po, dahil iba-iba po tayo, right? Hello? Iba-iba tayo. Hindi, hindi naman pwedeng, lalo na yung nasa syudad, iba-iba. Kung -iba. ano pong nababagay sa atin, hanapin natin. Diba? Hello? Tama po? Tama? Kung ano pong nababagay sa atin, pulutin po natin. And then ang ikatlong stage ay discipleship stage. Iti-train natin sila. Kaya meron tayong mga Sunday school, di ba? Meron tayong mga new convert class. Meron tayong mga youth class, di ba? Meron tayong mga adult class. Uh, ayun pa pang mga ano? Yan po ay, uh, ginagawa talaga natin yan ay discipleship stage. Tinitrain na po natin sila. At kung meron pa kayong ibang paraan na ma-empower pa ang discipleship uh, sa mga department, Uh, kung sa tingin nyo ay hindi pa sapat ang Sunday school, di pwede pang dagdagan. Pero kung true Sunday school naman, pwede rin ipadaan sa mga, sa mga home Bible study, ang mga training. Uh, yun ang ikatlong stage. Uh, winning stage, then consolidation stage, then discipleship stage. Discipleship is the true measure of growth. Uh, ang Panginoon, mga kapatid, yan po ang kanyang strategy. Hello? Ang kanyang strategy, uh, hindi ka agad-agad siya, hindi ka agad-agad siya nag-convert ng multitudes. Inunan niya muna yung disciples. Kung baga, niya muna yung fundasyon. The discipleship always precedes production of a quality church. Kasi pag naturuan niya, yung mga anak natin, ng mga dumaan sa Sunday school, hello? Sino uh, dumaan sa Sunday School noon na pastor na ngayon? Ako, hindi masyado, binat, binatilyo na ako eh. Di ba? Ang tibay nila, nakapansin nyo ang tibay nila, di ba? Dumaan sila sa Sunday School sa mga bata, kabisado nila yung mga kwento sa lumang tipan. Yan, discipleship po yan. Uh, discipleship begins and ends with great value and purpose. Uh, God created disciples with a definite purpose to empower revival in the church. Discipleship is a leadership training to win more people. To win more people. Kasi pag yung experience nila, isi-share eh, nila yan sa kaibigan nila eh. Hello? si nila yan eh. Discipleship will produce a Christ-like character. Kulang ng iyong e Christ-like. A Christ-like character. Kasi ang ating ipinipresent, pinapakilala sa kanila ay yung about, about, about Jesus Christ. Yun yung ating tinuturo. Yun yung discipleship. Meaning, to follow Jesus. I mean, ibig sabihin, mean, to imitate Jesus. To imitate Jesus. Hello? Ang Panginoon, matatag ang kanyang apostolic ministry, ang kanyang discipleship ministry. 'Di ba? Una, 12 apostles. Then may mababasa tayo sa Lucas na 70 disciples. Pinadala niya 2 by 2. And then sa Acts chapter 1 verse 15, 120 believers and disciples sa upper room. And then ang sumunod nun, 3000 na sa, sa sa sunod na chapter 3000 souls we added in the church sa Acts 241 then thousands and thousands na so discipleship malaki po ang uh, ang ang magiging uh, uh, tulong ng ng discipleship through Sunday school through department through bible study maganda po kung kung uh, bigyan natin din ng pansin yung meron tayong uh, tinatawag na process of of training or discipleship kaya nga sabi ni Pablo kay Timothy, sabi niya, And the things you have heard me say in the presence of many witnesses, entrust to reliable, reliable people who will also be qualified to teach others. In other words, si Pablo sabi niya, Timothy, kung ano yung natutunan mo sa akin, ituro mo sa mga, sa mga trusted men mo, mga leaders mo. And then yung mga leaders mo, ituro nila sa others. Di ba yung principle ni Jetro, Jetro principle? Imagine ba naman eh, araw-araw pumipila ang mga tao? Eh siya ni Jetro. Imagine yung biyanan pa niya ang nagplayo sa kanya. Moses, mamatay ka dyan. Bakit hindi ka mag-appoint ng mga leaders of thousands, hundreds, fifties, and tens? In other words, ang gusto ng Panginoon through Jetro para pagaanin ang, ang load ng pastor. Hello? Pagaanin po ang load ng, ng pastor. Yan ang, uh, yan ang payo ni Jethro kay Moses. Panghuli na ito. <coughs> Pang-apat ay yung tinatawag na sinding stage. <coughs> Pag sa tingin po natin na, na kahit na ongoing pang discipleship, meron ng mga ilan dyan na magiging soul winner. Yes. Sa amin po, along the discipleship process, Sunday school, sa mga, sa mga home group, meron na pong nagre-response. Meron na mga nagdadala ng visitors. I'm so, uh, sa Diyos po ang kapurihan, talagang mas marami pong Sunday na may bisita kami kaysa sa Sunday na wala kaming bisita. Kasi pag in-empower mo. Ang, ang mga kapatiran po kasi, pagka naging nagawa na nilang mag-invite, mag ng tuloy-tuloy, magiging bahagi na yun ng buhay nila. Sabihin ko po sa inyo, iba ang revival sa church kapag may mga new believers and visitors. Hindi ko alam kung agree kayo. Ulitin ko ulit. Iba ang lalim at sigla ng revival sa church kapag may mga visitors at new believers, mga kapatid. Kung ngayon kayo, palakpakan natin si Lord. Biblical yan eh. Isa lang ang scripture sa Bible na may, may rejoicing sa heaven. Tama? Isa lang po ang scripture sa Bible na may rejoicing sa heaven. Ano yon? Kapag mayroong isa na nadala sa paanan ng Panginoon, mayroong rejoicing sa heaven. Kailangan maging frontline soul winners tayo mga kapatid. Parang COVID ba may frontliners? Kumbaga, meron tayong attacking mood. Meron tayong aggressive mood sa evangelism. Um, sa amin talagang pinupunduhan po namin ang evangelism. Kung meron mang department na mas pinufokosa namin ang pondo ay ang evangelism department. Dahil ako naniniwala na ang primary purpose ng Lord why the, why the church exists is to win more souls. Yan po ang primary purpose ng Lord. Why the church exists is to win more souls. Kaya ako pag sa Facebook, pag may mga, may mga nabaptize, na, kasi na, lahat, na mga nasusubaybayan ko, may si Evangelist Earl, may napabaptize, ganito si ganun. Basta may nabaptize, like ako ng like kasi ang heart ko nasa evangelism eh. Like, tuntua ako pag may nabaptize. Uh, eh, hindi ako yung, hmm? hindi ako tumataas ang kilay. I'm happy. Dahil, di ba? Di ba tayo, masaya tayo pag may nakita tayong kapwa simbahan na lumalago. Sino masaya pag, pag ang ating kapwa, pastor, kapwa simbahan ay lumalago? Sino masaya pumalakpak malakpak ng malakas? Di ba? Hindi tayo dapat magtaas ng kilay kung nagbaptize na ng dalawampu, nagbaptize na ng dalawa, hindi naman yan parami Hindi naman po tayo nagpapaliksaan. Hindi rin tayo nagpaparamihan ng membro. Ako, ganitong membro kundi. Alam niyo, sabi nung isang quotation, uh, ang measurement daw ng church ay yung sending capacity. Hindi yung kung ano yung nandyan. Kasi save na yan eh. Hello? Kundi yung sending capacity. Ibig sabihin, ano ba ang kapasidad ng church na mag-send ng mga soul winners sa labas? We are not here to com compete. We are here to complete. Kaya yung nabaptize nila na, na po, kasama tayo doon, nananalangin tayo doon, mga kapatid. Wag naman tayo may insecure kung sa atin isa lang. At least may isa. Di ba? At least may isa. Ngayon kung ikaw wala, eh huwag kang may insecure. Saling sa'yo yun. Kailangan gagawa ka na ngayon ng paraan. Eh, mangangaral ka na ngayon. Ta kakausapin muna ang mga kapatid. Mga kapatid, tatlong buwan na tayong walang bisita. Kailangan na tayong gumalaw. May goal tayo. May goal tayo na binigay si superintendent. Amen. The church must be empowered to move out and to reach friends and families to Christ. Huwag nating sukuan yung mga kaibigan natin. Minsan, hindi sila nakukuha sa isa, dalawa, tatlo panalangin natin, approach natin. The church must be in attacking mood for soul winning. Huwag tayong manahimik mga kapatid sa labas. Hello, wala akong kausap. In these last days, huwag tayong manahimik sa labas. Kailangan magingay tayo sa soul winning. One time, nag-crusade kami dun sa squatter. Squatter talaga mga kapatid, grabe. Eh, hindi naman ako nagpipreach. Yung mga worker na nagpipreach, pumunta lang ako doon. Pagkatas ng preaching, uh, ko lang sila. Nagkaroon ako ng prayer. sino may sakit? sino may problema? Sinong may ano, uh, ganito? sino Tapos pinatanggap ko sila ng salvation. din sila na uli. Kasi... Alam niyo naman, siyempre, empower talaga natin yung mga leaders, mga workers. Kasi kailangan eh, hindi naman natin, hindi superman na palaging tayo pa rin, di ba? Oh, grabe, -gra nakapag-crowd kami sa X-Quarter, sa tabi ng tulay ng 200 plus. Yung aming piniper na, na merienda na 200, nagkulang pa. And then, tapos, tawag sa altar call, meron doon Muslim eh. Sabi ng Muslim, sabi niya, sabi niya, Pastor, may naramdaman ako, inilabutan ako, ganun ba? O Pastor, hinipo ako ni Ala. Akala ko Jesus Christ na Ala pala, mga kapatid. Sayang, hinipo daw siya ni Ala. Pero, After crusade, isang van sila na sinusundo. Di ba? Kaya, huwag tayong manahimik sa labas, mga kapatid. Kung gaano tayo ingay sa loob bilang Pentecostal, dapat magingay din tayo sa labas sa evangelism. Di ba? Ah, kahit minsan may mga sablay. Sabi nung isang song leader, mga kapatid, yung Be Glorified, sabi niya, Disqualified, sabi niya. Ang matindi yung chorus, Disqualified in the heaven, Disqualified in the earth, yun know, ang mabigat, no? Amen. Palakpakan natin si Lord. all apostolic believers should witness Christ to people. Kailangan talaga mag-witness tayo. Ano sabi na Acts 16.20? May promise si Lord ay eh, sa mga soul winners. Ang sabi niya, and the Lord working with them. Hindi po dahil, sabihin natin sa, alam naman natin mga pastor, alam natin yan, pero sabihin natin sa ating mga, mga kapatid, mga, mga kapatiran, mga leader, sabihin natin, huwag silang mag-alala. Dahil ang Panginoon ay sasama sa atin yung ating bibig na halos ayaw mabuka dalmahiyain tihipuin ni Lord yan mga kapatid yung ating mga paa na parang ano takot tayo hihipuin ni Lord yan kasi sabi ni Lord and the Lord si Evangelist may promise yan sabi niya I will work with you and will confirm word with signs following trabaho ni Lord yung magligtas trabaho ni Lord yung gumawa ng miracle trabaho ni Lord yung mag -bless. ang atin lang ay mag witness hello? Meron ba mga frontliners dito, mga kapatid, na soul winners? <clears throat> sabi ng John 4, uh, 35, say, ye, say, not ye, there are yet four months, and then come harvest. Tinutukoy nila yung, di ba, ang palay or trigo, something like four months. Behold, sabi ng, sabi ng <clears throat> Uh, sabi, ng, sabi ng Panginoon, I say unto you, lift up your eyes. Lift up your eyes. Manalangin tayo na bigyan tayo ng Panginoon ng mata na kapag nakita ang mga tao na wala sa Panginoon, ay may kakaiba tayong mararamdaman na mag-move sa atin to evangelize. Lift up your eyes on the fields, for they are white already to harvest. It's harvest time. At sa harvest time, kaya napapansin nyo, grabe yung, grabe yung blessing sa atin ngayon, di ba? Kasi, nasa harvest time na tayo eh. Kasi may blessing talaga sa harvest time. wala na nga maparkingan doon. parang muntik na kaming lumabas, nilagay kami doon sa kalsulok sulukan Wala nang maparkingan. Grabe ang blessing sa atin, di ba? Kasi nga, ang, ang kakambal ng harvest ay blessings, mga kapatid. Meron tayong isang... Meron tayong isang pastor, bago lang, magto two years lang mga kapatid sa Nueva Ecija. Si Pastora Daisy Atayde. Ayaw ko lang nandito. Grabe mga kapatid, mamamangha ka. Nakapagpatayo sila ng simbahan, property, lupa at simbahan ng worth 20, almost 24 million. kagandang simbahan. Kayang mag-accommodate ng five to, four to 500,000 fully air-conditioned. Tapos ang kanilang lupa ay 2,000 square meter. Hindi lang basta pina-architect, pina-engineer talaga yung simbahan. Wow. Pag, pag humayo tayo ng humayo, tayo na susunod mga kapatid. Minsan kasi pinoproblema natin paano magkaroon ng simbahan. Magpray ka lang, magkaroon ka ng perspective. Eh kami nga, ako nga, wala man kami pera. Nagpa-drawing ko sa architect eh. Magpray ka. Pero, pero wala. Hindi ko na inisip, basta mayroon ko perspective. Ang, ang susi nun, hayo ka lang na hayo, sipag ka lang na sipag. Kasi nandun yung ano eh, nandun yung breakthrough. Hayo ka lang. Kasi pag may, pag mayroong uh, pag paghayo, may mga harvest, kasama na doon yung blessing. Sino naniniwala pumalakpak malakpak na malakas sa Lord? So meron tayong plano, meron tayong perspective. Ibigay na natin kay Lord yun. Maging busy tayo sa soul winning. Dahil kapag nakita ng Lord na tayo talaga ay may passion sa souls, mga kapatid, problema niya na ang magbigay ng simbahan. Kung masikip na tayo, problema ni Lord yan. Kung anong kailangan, problema na ni Lord yan. Dahil sabi niya, yan ang, yan ang kanyang responsibilidad. Ang ating responsibilidad ay maging soul winners. Handa na ang harvest. Ang soul winning, ito pinaka the most important business in the world. Soul winning po mga kapatid. Huwag na tayong ano, huwag na tayong magbilangan, huwag na tayong mag-compare. Kasi meron talagang tinawag na hanggang 50 lang siya, pero marami naman siyang na-produce ng mga pastor. Tama. Hindi kasi ano yun, nakaka-humiliate naman yung pag maraming simbahan, parang ang tingin mo sa konti, para hindi, walang ganun. Body of Christ tayo. Iba-ibang porte ng Lord sa atin, di ba? Marami akong alam. 51 daan lang ang membro, matagal na. Pero ang grabe, dami niya. Pastor, di ba? Pastor Mario, si Pastor Danny Monsaya, sir. Ilan sir yung, ano, yung kanyang bunga? Nakalimutan ko, maganda memory niyo eh. 21 na mga bunga ni Pastor Danny Monsayak, pero hindi ma masyadong kalakihan ng kanyang church. Pastor Johnny Sarmiento, hindi rin masyadong kalakihan, pero ang dami niyang mga na-produce. Kaya wala yan sa dami. Hello? Isang daan ka lang, pero grabe naman, 50 naman ang mga pastor na nanggaling sa ministry mo. Eh kung isang libo ka naman, eh ni, ipinipigil mo naman. Dito lang kayo. Hello? Hindi man tayo gano'n, di ba? Sabihin mo sa katay mo, hindi man tayo napipigil pag may calling talaga, sabihin mo. Padala, para dumami ang Bible school student natin, mga kapatid. May challenge sa atin talaga. Souls are dying. Sabi ni Isaiah, sabi ni Ezekiel, souls, souls are dying and no one cares. Yung kanta na pag kinanta yun, natatouch, namumove talaga ako yun. People need the Lord. Di ba? People need the Lord. At the end of broken peace. He's the open door. People need the Lord. Di ba? Old song pero pag kinanta yan. Wow. Kapag may puso ka talaga sa soul winning. Mababagabag ang puso mo. The harvest is wasting away in the field. Iyan ang sinabi ng Matthew 13 yung parable of the sower. Yung isang buto na napunta sa dawagan, tinuka ng ibon. Yung isang buto na napunta sa batuhan, nakatubo pero hindi rin nabuhay dahil mabato. Yung isang buto na napunta sa tinikan, tumubo Mataba naman yung lupa, pero nung lumaki na, tinusok nung tinik. Isang buto lang napunta sa mabuting lupa. Tatlo ang nasayang. Pero sabi ng ibang komentary, may paraan. Bakit hindi mo bungkalin yung matitigas na lupa at ibaon mo para hindi matukan ng ibon? Bakit hindi mo alisin yung mga bato? Yan ang trabaho natin. Hindi lang basta tayo mag win. Kaya kailangan talaga natin alagaan. Alisin natin yung mga bato sa puso nila. Mga pride nila. Sa biyaya ng Lord. Pag inalis mo ang bato, tutubo na yan. Bakit di mo putulin ang mga tinik? Yung mga kalayawan ng sanlibutan. At kapag nagawa natin yon, ang mga buto na yon, lahat ay hindi masasayang. Magiging mabuting lupa sila, mga kapatid. Magiging good heart sila. The need of the hour is the reapers or laborers. Ito po ang ating kailangan. Reapers and laborers. Amen. Um, uh, I, was, I was proud by the grace of God noong aming uh, summit, last summit, Philippine summit na ang mga Americans, ang ating mga leaders sa Amerika na nakarating ay sinasabi nila na ang Pilipinas ay mas marami na sa Amerika. Wow. Dito lang yon sa bilang ng Pilipinas. Iba pa yung nasa ibang bansa. At sa ating open forum, siguro bukas ay bubuksan sa atin ng superintendent at ng executive board na, na ang Pilipinas ay uh, magkakaroon tayo ng Global Missions Division. Di ba? Parang hindi kayo masaya. Ulitin ko, ang Pilipinas ay magkakaroon na ng Global Missions Division. Wow. Kaya yung, yung panaginip na may sumabog at kumalat sa buong mundo ay matutupad na mga kapatid. May mga may mga tumatawag sa akin, may mga nagtatanong sa akin, kung kailan daw yun ma-implement kasi naka-ready na sila na magpa-absorb sa ating Global Missions Division. Amen. When the church is not consumed with the Holy Ghost and fire to evangelize, men are being consumed with hellfire. Kapag hindi raw tayo mga kapatid uh, tinupok nang apoy ng Espiritu para humayo. Kaya ang sabi ng Acts 1.8, eh, di ba? Ang purpose ng Holy Ghost, hindi lang salvation eh. Ang purpose ng Holy Ghost is to witness, di ba? Hello? Agree kayo? Hindi lang para sa shield ng salvation, ang Holy Ghost. Ang power ng Holy Ghost ay isa sa mga purpose ay to witness, to win souls. Para maging soul winner. son in Jerusalem, in all Judea, in Samaria, and out unto the uttermost part of the earth. Ang ating Jerusalem, yan ang ating pamilya, right? Ang ating Judea, yan ang ating community. O ang ating church. Ang ating Samaria, yan ang ating bansa. At ang ating at most part ay ang ating mundo. Mga kapatid, talagang iba po ang movements. Huwag po tayong magmalaki. Sa Diyos ang kapuryan. Iba ang movement ng Lord sa mga Pilipino. Kahit saan ka magpuntang, kahit saan ka magpuntang bansa, may Pilipino. Andito si uh, uh, Pastor Ben Pats. Alam niya mga kapatid ang, ang status ng mga Pilipino natin sa iba't ibang bansa ibig sabihin talagang we are so we are so honored we are we are so humbly honored na gagamitin tayo ng Lord sa last days hindi lamang sa Pilipinas kundi yung Acts 18 ay magiging instrumento isa rin tayo sa magiging instrumento na unto the uttermost part of the earth hello praise the lord wow Hawak po ng ating general officers, ng ating general leaders. ipag natin ang ating general leaders dahil sa ngayon sila po ang, ang mag-handle ng ating global missions division. Oh, thank you, Jesus. Alam na natin to, Jesus Christ came to seek and to save the lost. Ha? ang purpose talaga ng Lord is to seek and to save the lost. Yung parable ng ng uh, ano yung parable ng the shepherd, di ba? Iniwan yung shepherd yung 99. Pero bago naman niya iniwan, secured na sa pastulan, di ba? Hindi manibig sabihin na rejected na Lord ang mga save na, hindi. Secure tayo na save na. Pero talagang ang Lord, he came to seek and to save the lost. Hanapin lang yung isa. As my father sent me, sabi niya, even so send I you. Inuutusan tayo ni Lord. It is not the will of your Father that one of these little ones should perish. Hindi po kalooban ng ating Diyos na mga kapatid na may isang mapapahamak. Bagamat alam naman natin na hindi tanatin natin kaya talaga iligtas lahat. Pero at least yung isa, pa isa pa isa, pa isa hanggang sa yung isa maging lima, maging sampo. Wow mga kapatid, ma mabibigyan natin ng saya ang Lord. Kasi ang kanyang purpose why He came is to seek and to save the lost. Sa pagitan ng resurrection at ng uh, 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 ascension, mga kapatid, nag ng Lord ang mga disciples. Sa pagitan ng resurrection at ascension, miniting niya ang mga disciples. Isa lang ang kanyang agenda. Ang kanyang agenda ay the Great Commission. Go and preach the gospel. Yun lang ang kanyang agenda. Ganyan po ang puso ng ating Panginoon. May one minute na lang ako, mga kapatid. Ito, i-share ko lang sa inyo. Alam kong bibigyan to ng emphasize sa ating panel discussion. Noong last board meeting namin, mid-year, nag ang ating superintendent ng goal na 300,000 for one year. Kaya ba? Parang wala. Parang wala, ka, parang wala kaming kasama. Ah. Ulitin ko, nag ang ating superintendent, ang ating buting superintendent, nag siya ng goal sa atin for one year sa Pilipinas na 300 na mabautismoan sa tubig at spirito. Kaya ba? Ulitin ko, kaya ba? Kini kwenta-kwenta ko -kwenta mga kapatid. Wala akong uh, hindi na, hindi na ako nagkaroon ng na opportunity na tanungin kung ilan talaga ang churches uh, natin. Niligay ko lang sa 2,500. sa, sa 2,500 churches sa Pilipinas. Ang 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 ating goal lang a month ay 10 people lang, 10. 10 people a month every church. Kaya? Ulitin ko, 10 people lang a month every church. Kaya? Yung mga maliliit at nahihirapan, tutulungan yun ng mga malalaki. Tutulungan yun. Ha? Tulong-tulong! Kaya ba 300 souls? Kasi ang 10 souls, every church, times 12 months, times 2,500 churches, eksakto, 300,000. Baka nga lumagpas pa tayo eh. Hello? Ano, engage ba kayo? Engage ba kayo sa goal? Kasama ba kayo o hindi kayo kasama? Tinatanong ko kayo, kasama ba kayo o hindi? Engage ba kayo? Kaya ba? Palakpakan natin si Lord. Alam nyo, as I said, pinagpala tayo ng gusto ng Lord. Grabe ang blessing ng Lord. Hindi po tayo nagmamalaki. Lalo tayo, lalo pag binless tayo ni Lord, materially, simbahan, aircon, sasakyan, bahay, dapat lalo tayo maging humble, right? Kasi ang mga material blessings, yan ang pinaka-cheapest blessings. Ang tunay na matinding blessings ay yung kapag tayo ay nag-win souls, nag-grow ang ating ministry. Hallelujah. Marami tayong mga investment sa kingdom. Yan ang, yan. Alam nyo, we have all the blessings, provisions, um, uh, every day na re-receive natin. But if we misuse this blessing, this abundant blessing, this will be our greatest possible, greatest tragedy possible. Kaya, ang, kami po, ang mentality namin, pag may bahay ka, mag-invite ka ng mga kapitbahay mo, mag-Bible study kayo. Gamitin mo yung bahay mo. Eh, eh, bigay lang sa'yo ng Lord yan, hindi naman sa'yo yan. May sasakyan ka. Meron kaming van. Pag kinapo sa oras, dahil isa lang, maraming sinusundo, eh, yung sasakyan ko, mga kapatid. Sige. Eh, baka mamaya, sasakyan natin, bigay lang ni Lord. Ayaw mo pang padumihan. Pag hinawakan yung kasi, wag, wag mong hawakan yung brada kasi may linisin yan, di ba? O kaya yung bahay mo, pag nagpatuloy ka, pag alis sa upuan, sina, sinundan mo ng punas. Wag po ganun, mga kapatid. Eh, ka lang ni Lord yan. Ipagamit natin bahay, sasakyan, talento, di ba? Pera. Kasi pag dumating si Lord, may iwan naman lahat yan. At least wala kang regret yung mga blessing ni Lord na maximize mo para sa soul winning, para sa kingdom ng Panginoon. Dito na ako magtatapos. Bagay, hanggang 11 ako eh. Naniniwala kayo na ang promise ng greatest revival ay mangyayari sa ating panahon. Ulitin ko po, sinong naniniwala na the greatest revival will happen in our world in these last days? Yes, naniniwala po tayo dyan. Kung tayo ay pinalago na, kung tayo may revival na, kung may mga miracles and healings na, at sabi nga, dahil ang utopia ay nabawasan sila nung nag-independency si ang sabi nga, number one ng Philippines ng UPC sa buong mundo. Yes, thank God for God, all the glory. Pero mga kapatid, hindi pa po yan. The greatest revival will happen in our last days. Pero nakadepende yan kung tayo ay mag-engage sa soul winning. Kung tayo ay may uh, attacking mood. Kung meron tayong uh, uh, tinatawag na puso na tayo ay humahayo, mga frontliners tayo sa sa sa, sa sanlibutan para sila ay sa paanan ng ating Panginoon. I believe the greatest revival, the greatest miracle, the greatest breakthrough will happen in these last days in His church. Kung naniniwala kayo, palakpakan natin ang ating Panginoon. Let's worship the Lord.